Alam ko na isa to sa na-miss nyo, yung ako'y magpakabis, pero at least lagi pa rin nasa list, kahit walang nirelease. Yung mga dis, buti na lang natiis ko kahit nakakainis. Saan di ba lang panis na wala kong kailangan ni please. Ako lang hindi lumusob, pero yung sulat mo hindi tayo malaging sunog. Di na sumusulat ang hindi magkakatunog. Di ba ba kayo nakatunog? Sa akin lang kayo makakanood. Yung tsaba magkakasunod, kaya halatadong tulog pa yung tao nagsabi sa akin di pa ako hubog. Tapos sila mga lyrics kasamang kulog, mga ugok-ugok magkakasabay na bulok. Di kami yung dahilan kung bakit di na kayo patok. Sadyang hindi napasok dito yung mga tira pasok. Napakadami ko na alam, simulan na nakita nila ako, simulan na patabog. Lahat sila sa akin pasugod, totoo pala ang inggit ay hindi na kaya magamot. Ako lagi tamok, na mga tunog hambog, lagi may nag-aamok. Kahit na walang ilalok, may sumasagot. Oy, ano ba naman ang boss? Para sa buong sumuntok, mga pumutok, pero sa pangalan namin nakabuntot. Mga kumurot, tulo magabog, ang mga tunog, nakakala nila kabuti sumulpot. Malaman sa malamang ay mauna pa din sila mauntog. Bago pa makarating sa tuktok, sira tuktok, panahon nyo na maudlot, kasi kami na ang taga-tuldok. O sige, namnamin nyo lang, pero pagtagal malalaman nyo rin ang sumatotal. Kung gusto nyo mapansin, sige lang, pero tandaang magkaiba ang nauso lang sa popular. Hoy, dito madali, boy, huwag nyo nga kong kiniking, koy. Di ko na rin kayo kalibel, oy. Malaki na ang kaibahan, kahit tanong ko pa sa iba dyan, baka may alam niya na yan. Diyos ko naman pag di pa inamin, ewan ko na lang. O sige, eto pa ba, kabitin ka pa sa mga naririnig mo ngayon. Eto yung tipo ng isang beses mo lang maririnig sa engkado tao. Dito para sa palakpakan, gusto ko lang ipangalandakan na hindi lang ako pang kalmahan. Nakantahan nyo nang di nyo nalaman, yun lang ang ginawa kong hakbangan. Hanggang sa nagkapangalan habang di mo kung kunwaring nababawan. Ginawa kong hagdanan ng daming nakulangan na hinaan. Kailangan ko pa yatang pakitaan, kaso nga lang di nabali. Baka sa akin pa madaming mayabangan. Di mahulaan yung tugma, dila sa dulo may suntok, pati sa gitna mula umpisa may pinupunto to. Magaling na sana sila kung di natututo, dahilan ba't nawalan na papel yung iba at yun ang totoo. Di ko na din kasalanan ko, ayaw ko na magpaawat. Dire-diretso ang lakad, patunay ng mga paay sa lapag. Lahat tapang banat ang banat, nagdumutamay lahat ng mga balak. Mapasa kamay ang hindi ko pahawak, ang gusto lumawak, kasi nga gano'n naman talaga dapat. Sa dami ng pinakalat, eh bakit ang dami pa rin nasasabi na lait? Kung kami palagi ang hinahanap na marami at sa amin sila lumalapit. Kung kami palagi ang topic ng mga tao na sa awit namin ay naadik, di ka na dapat nagagalit kung di mo gusto makisabi.